wabarakatuh. Sa pagningko ko wala sumanaw salam akan nakalilintad na ko kapipya ginawa. Nabanyo din mambagyan na langwan nalok sa mi pagaryami ya mabibamakinig sangkay ya mga ide-ide makapanggulalan sa Maranawsong. Sagi kun mampu mga ide-ide na siyak na ipililili lang o dinadi kukurmat sang kutuwa pagaryakan. Sa lakaw arwar kay Princess Diamond na gusto balayang ko tapar asi Dato Junaid. Ako kita pagariak na da sa lakaw arwar kay Muntia bibili ka na Putri Rosalinda. Pagariak na isada sa lakawarar kay Princess Naika. Sagi kun mambuap kan kiwa abdil kanu di makukurmat nagi buso tayo pagrinyo ko islaman dang iwa kalalaman singaran yan. Sa lakaw arwar kay perlas na makadara di mo na buluhan na dumalundong at tindos na intan sige yaulan. Sa kati pagarikulayak na Princess Demon na pamakin ganyo na banyo din tatangkay sa studio sa lang.
Hey.